Magandang buhay! Sa araw na ito ay pag-aaralan natin ang aralin sa ika na linggo ng Mathematics 1. Quarter 1, Week 6. Pagpapalit pangalan ng mga bilang sa sampuan at isahan. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang maisagawa ang pag -re rename ng mga bilang ng sampuan at isahan. Ang pagre-renaming o pagpapalit pangalan ng mga bilang ay nagbibigay ng katumbas na bilang ng sampuan at isahan. Basahin at unawain ang halimbawa sa ibaba. Tingnan kung papaano ang renaming ng bilang. Si Ben ay naglalaro ng mga holen. Mayroon siyang labing dalawang holen. Sa iyong palagay, ilang sampuan at isahan ang mabubuo ni Ben? Kung si Ben ay may labing dalawang holen, ang sampuan ay isa at ang isahan ay dalawa. Sa isang sampuan ay katumbas ng sampu at sa isahan ay dalawa. Gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Ibigay ang katumbas na sampuan at isahan. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Titik A. put pito. Isusulat ngayon ang sampuan at isahan. Sinagutan ko na ito. Sa put pito ay mayroon itong limang sampuan. Ang katumbas nito ay limampu. At mayroon naman itong pitong isahan. At ang katumbas nito ay pito. Titik B. Dalamput siyam. Isulat ninyo ang sampuan at isahan. Titik C. Limamput anim. Titik D. Tatlumput apat. At sa titik E. Labindalawa. Isulat it ang sampuan at isahan sa mga patlang. Ang pag-renaming ng bilang ay isinusulat ng pahalang at sinisimulan sa tens place o sampuan at sunod naman ang nasa ones o isahan. Dumako tayo dito sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Bilangin ang mga lapis sa kahon. Ilang sampuan at isahan ang mabubuo sa dami ng lapis na nasa loob ng kahon. Isulat ang iyong sagot sa kwaderno. Bilangin mo ang kabuuan ng lapis na nasa kahon at isulat sapat lang sa patlang sa ibaba ang tamang sagot. Isulat mo rin kung ilan ang sampuan at ang katumbas nito. Ganon din sa isahan. Dito sa gawain sa pagkatuto bilang tatlo, isulat ang katumbas na bilang. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Number one, dalawampu at anim ay blank. Sinagutan ko na ito. Ang magiging sagot, 26. anim. Number 2. limampu at isa ay blank. Isulat ang sagot sa patlang. Number 3. 70 at siyam ay blank. Isulat sa patlang ang inyong sagot. Number 4. Walumpu at lima ay blank. Isulat sapat lang ang inyong sagot. Number five. Siyam na po at walo ay blank. Isulat sapat lang ang inyong sagot. Gawain sa pagkatuto bilang apat. Isulat ang wastong bilang sapat lang. Isulat ang inyong sagot sa kwaderno. Sinagutan ko na rin ang number one. Blank at lima ay dalawamput lima. Ang sagot ay dalawampu. Isinulat ko ang nawawalang bilang upang mabuo ang dalawamput lima. Number two, anim na po at blank ay anim na po tatlo. Isulat sapat lang ang nawawalang bilang. Number 3. tatlumpo at blank ay tatlong apat. Isulat sa lang ang nawawalang bilang. Number 4. Blank at pito ay apat na pito. Isulat sa lang ang nawawalang bilang. And number 5. Blank at blank ay limampu't walo. Isulat sapat lang ang inyong sagot. Ngayon, dumako tayo sa gawain sa pagkatuto bilang lima. Ibigay ang katumbas na sampuan at isahan. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Sinagutan ko na ang sag ang bilang ng mga pantasa. Binilang ko ito at mayroon dalawampung pantasa. Isinulat ko ang dalawang sampuan at siro na isahan. Ganon din ang gagawin ninyo sa pandikit, holen at lapis. Isusulat ninyo sa patlang ang katumbas na isahan at sampuan. Tandaan, ang bawat digit ng bilang ay may tinatawag na place value. Depende sa pwesto nito, maaaring sampuan o isahan. Ang value ng bawat bilang ay nauugnay sa kanyang pwesto mas mabilis ang pagbibilang ng mga bagay sa pangkat o set ng isahan at sampuan. Gawain sa pagkatuto bilang anim. Isulat ang mabubuong bilang sa patlang mula sa nakariname na bilang sa sampuan at isahan. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. Number 1. Isang sampuan at dalawang isahan ay... Ang sagot ko dito ay labindalawa. Number 2. Dalawang sampuan plus apat na isahan ay Isulat sapat lang ang inyong sagot. Number 3. Tatlong sampuan plus pitong isahan ay Isulat sapat lang ang inyong sagot. Number 4. Dalawang sampuan plus limang isahan ay Isulat sapat lang ang inyong sagot. And number five, isang sampuan plus siyam na isahan ay? Isulat sapat lang ang inyong sagot. Mahusay mga bata! Ngayon ay natutunan na ninyo ang pag-renaming -re ng mga bilang. Ay ang pagbibigay ng katumbas na bilang ng sampuan at isahan. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na aralin. Hanggang sa muli, paalam! Maraming salamat sa inyong pakikinig na why may natutunan na naman kayo sa araling ito. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe ang aking YouTube channel. Pakihit na rin ang notification bell upang maging updated ka sa ating mga susunod na aralin. Paalam!